kapag ikaw ay morning na. At kung paano ang tamang pag-set up ng Premiere. So, ituturo ko sa inyo ngayon step by step guys. Ayan. So, bago ang lahat guys, mag-shoutout muna ako guys no, sa ating mga members dyan. Sila ni Alma Alamelio, Smilo Rizas Vlog, Kurakiju TV, Juan N, Hi Along, Minister Brandon, MSOFW Vlog, and I Love DG Wine, at ang ating naidagdag na si Mac TV Vlog. Ayan, ito pong aking mga members guys. At sila ni ang ating mga super chatters at saka super supportive na mga channel. Yung ating supportive channel dyan, sila ni Erica Dorendes, Franral TV, Hi Kissy Bruce TV, Mick Ross, si Vance and Vance, at saka si Yana in Qatar, ang ating super chatter, ang ating Cassie D na lagi nagpe-play ng ating video, at ang Janet Timeline na may malaking tulong din sa atin, sa ating watch out, saka sa ating bananas. At ang ating super chatter na si Yana in Qatar at saka si Minister Brandon at MSOFW Vlog. Ayan po guys. Big love shoutout sa inyo lahat dyan. So ito na po guys. Ituro ko na po sa inyo guys ha. So ngayon guys, mag-upload tayo ng video no sa ating YouTube channel. So punta tayo sa ating gallery no. Hanin na natin doon ang ating na-export na video. Okay, dito tayo sa export. So, ito po yung aking ipi-premiere guys. Ayan. Ngayon, share natin. Pindutin natin yung share. So, ayun guys. Nakita ninyo ang icon na YouTube. So, press natin yan. So, ngayon, nandito na tayo sa ating YouTube channel. So, makikita nyo, create a title, description. Oh, kita nyo guys, di ba naka-private siya guys? So naka-private na siya guys. So, pipindutin ko na yung next. So, wala pa akong gagawin dito guys. Wala pa akong gagawin. So, next ko na siya, no? So, kailangan guys, i-ano mo na itong, no, it's not made for kids. So, pwede mo na siyang pindutin. Tapos, upload. So, nag-a-upload ang ating video. And guys, pupunta tayo ngayon sa ating channel studio, no? So, sa ating YouTube studio, So, puntahan natin siya doon. So, hanapin natin ang ating Google Sign. So, meron tayo dito, guys. So, nandito na siya, no? Type mo lang yung channel. Ayan. So, nandito na siya, guys. Channel, monetization, YouTube studio. So, tingnan natin ngayon kung nandoon siya, guys, no? Continue to YouTube studio. Huwag yung get up. So, nandito na tayo ngayon sa ating YouTube studio, guys, no? So, pindutin natin ang icon na to, guys. So, ayan, lumabas na po ang ating upload videos, no? So, makikita nyo, on process pa ang ating, on process pa siya, guys, diba? So, on process pa siya. So, ngayon, pwede mo na siyang i-edit, guys. Habang on process pa siya, pwede mo siyang i-edit. Pindutin mo lang yung title at yung lapis na sign. So, nandito. Ngayon, type mo yung title. Dito tayo magta-type ng title natin. Tayong title, no? So, dito tayo sa ating description. So, ayan guys, meron na tayong description, no? So, ang sunod natin gawin is, ayan, playlist. So, saan mo ito gustong ilagay na playlist? Sa akin kasi guys, meron na yun siya, napupunta na siya sa ating playlist na Premiere. At ito guys, very important din ito guys. Yes, it's made for kids. So, every time na mag-upload tayo, no, it's not for kids talaga guys, no? At yung arrow na ito, no? Ayan, no, don't restrict my video to viewers over 18 only. So, ngayon guys, show more para malaman mo kung ano pa ang meron dyan. So, kung may mga promotion dyan sa video mo, pwede mo i-click itong
kwadro na to, may video contains paid promotion like product. Ayan. So, kung may mga promotion dyan, ano sa video mo, pwede mo ilagay dyan. So, tags. So, ako kasi guys, ilalagay ko lang kasi dito sa tags ko is channel ko lang. Like for example, Nature's Vlog. So, yan lang ang ilalagay ko dyan. So, sa language, kung gusto mo yung maglagay ka ng video language mo, ayan. So, itong title and description language, select ka lang kung anong gusto mo. Ayan, makikita mo dito, meron siyang Chinese, mga kahit hindi mo na siya lagyan, video location, kahit hindi na. At saka yung allow embedding guys, wag na wag nyo talaga siyang kakalimutan, no? Yung allow embedding, no? And then, allow people to sample this content. And then, dito sa entertainment, lagay mo siya dito sa how. Kasi yung una nating, yung title natin is how. So, dito mo siya sa how. Tapos, dito sa comment visibility, o allow all comments ang ilagay mo. Tapos, show how many viewers like and dislike this video. So, nasa sayo na kung pindutin mo o hindi. So, sa akin kasi gusto kong makita kung ilan ang views ko, kung ilan yung likes ko, ganon. Wala namang importante sa akin kung may mga dislike. Basta gusto ko lang siyang makita. So, ngayon tapos na tayo dyan guys, no? So, dito na tayo sa ibabaw. So, ngayon pala guys, dito pala sa thumbnail. Ayan. So, kung gusto mo, sa thumbnail, pili ka lang dito. Like for example, ito. Piliin mo yan. Ayan ang lalabas mamaya. So, pwede rin na mamaya gagawa ka ng thumbnail mo at pupunta ka dito ulit sa YouTube Studio mo at palitan mo dito din ulit guys. Hanapin nyo lang ang video ninyo. So, dito tayo sa Premiere, no? Dito tayo, very important talaga itong Premiere. So, itong Premiere guys, unang-una pindutin mo ito kasi naka-private tayo, di ba? So, pindutin mo yan. Ayan, so save or publish. Naka-private tayo. So, ngayon ang gagawin natin is pindutin mo lang yung schedule na yan. So, ayan, lumabas po siya, no? So, kailan mo ito papalabas? Like, for example, papalabas mo siya ng direct premiere na tayo. So, 12. So, anong oras? Ngayon, ang oras ngayon is 12:21. So, pwede mo siyang ipalabas. Like, for example, mga 1. Okay? Labas mo siya ng 1. Dito na tayo guys, 13. Kasi kung hindi, alauna, madaling araw yun. So, dito tayo sa 13. Ayan. So, lalabas siya dyan, 13. Ngayon, sit up natin ang ating Premiere. Ayan. So, naka-sit up na tayo guys, no? Click mo lang yung done. Premiere guys, no? Nakita nyo? Premiere. So, wala na kayong ibang gagawin guys. Wag na wag yung kalimutan yung save. Kung gusto mo talaga na makita kung talagang naka-premiere na siya, punta natin ulit sa YouTube natin. So, balik tayo sa YouTube natin. So, ayan guys, oh. Diba? Naka-premiere na siya, no? Nakita nyo? So, naka-premiere na siya. Ayan, premiere in 38 minutes. So, mamaya So, balik tayo guys, no? Doon sa ating dashboard. So, ayan na siya guys, no? Naka-premiere na siya guys, no? So, nakita nyo, naka-premiere na siya. Pindot yung $sign. So, kailangan guys, kailangan naka-on siya guys, no? Wag na wag kayong aalis sa YouTube Studio hanggat hindi nyo pa na-on yung $sign ninyo. Wag na wag kalis kasi kompleto na. Okay na siya. Minutes magpe-premiere ang ating Premiere.